Tara mga bossing, magsimba tayo. Dito tayo sa Padre Pio Shrine sa Santo Tomas, Batangas. Meron pa pala dito, oh. Dito no. Ha? Oo, pa-blessing. Oo. Ay mga boss, maraming nagsisimba talaga dito. Ha? Kung marunong mag-lock niyan. Tapos na yun. Mga da. Mas. Man. May mga kainan pala dito. Siumay. Ha? Oo. Ito mga boss, oh. Hindi ko alam, patapos na yata. Teka, saan ka ba? Ayan mga boss. Baba na. Pauwi na tayo mga bossing.
Ganda talaga ng lugar pag maraming puno. Saan? Oh, dito. Ayan, picture daw siya. Bukal ng Pag-asa. Against the light. Against. Ganda sana kung ano yun, oh. Tunay. Kaso ano eh, artificial na ano mo. Ayan. Dito tayo sa Holy Water Sanctuary. Naka-helmet tayo mga busings. Hello. Naka-helmet tayo kasi ano, nandito yung mic natin. Wala. Ano. Shout out, shout out. Anong ba't nahuli ka? Ha? Alin? Yun. Tanong mo nga kung nasa saan. Ha? Mag-field trip. Hmm. Diyan yun galing. Ayan, miracle water. Holy water. Tara. Sana. Ay, yun oh. Bilihan naman ano. Souvenir nga. Hello, vlog. Nakaabot tayo sa 7. Hmm. Tumabos yung ano nila. Mass schedule. Ayan. Sige. Ikaw tayo. Tara na. Bili na tayo. No? Ha? Pagdaanan pa. Hmm.
Okay na. Yan, punta na natin yung ano. Bili muna tayo dito ng sticker saka souvenir. Pasok tayo. Yes. Bili tayo ng sticker para sa necklace sticker. Ref magneto pa. Hmm. Pili ka na. May mga napipili. Ang haba ng pila. Hindi ito. Ayan mga boss, tapos na yung misa kaya siya na. Pero may mga susunod pa mga misa. Pagsimba na tayo. Ikot-ikot lang muna tayo dito. Ayun may. Yes. Ano meron doon? Baka mga ano. Ayun, may restroom din. Ha? Restroom. Dapat doon tayo. Di ba yung Oo. Madaming pagbabago. No? Ilang buwan lang tayo hindi nakapunta dito. ay mga tindahan. Oo, mga souvenir siguro. Ikot-ikot lang muna tayo mga boss para ano, makita nyo naman yung lugar ng ano, ni Padre Pio. Sa Divine Mercy Sanctuary. Napasukan ng bato. Ito ba yung luma? Kasi Ay, yung oo nga. Oo. Bago pala yun. Oo. Oo, ito yung dati. Ito yung nakarating natin. tapos doon Ha? pa lang yung mga Hmm. sunod dito. Oo. Ay, yun yung entrance na. Hmm. Ayan, oh. Tara ma. Dito tayo. Hindi, ganun pa rin. Dito tayo. Ba yan? Kita ba yung ano? Kabila. Doon sa kabila, oh.
Ayan, picture-picture tayo mga boss. Nagbablog. Yes. Dito nga mga boss, may mga ano dito. Bilihan ng mga souvenir. Ayun. So dati mga boss dito kami dumaan. Oh. Dito kami nagpumasok. Okay na mga boss, hanggang dito na lang yung ating ano, video.